chicken teriyaki. First, naghiwa na ako ng garlic. About 3 cloves of garlic. And nag-slice na rin ako ng onion. Half ng onion. Yan. And then, I have veggies like we have carrots right here. And slice ko na rin. And green bell peppers and red bell peppers. Eto ay in-slice kong papaganyan. And then, eto namang red bell peppers natin is parang kinube-cube ko lang siya ng ganyan. So, yan. And then, eto yung ating chicken. Our main ingredients in our chicken teriyaki, of course. Ganyan lang ang paghiwa. Kinube ko na rin siya. 2 tablespoons of oil. Yeah, probably, yeah, that's enough. Hindi na. Naisip ko lang gawin tong chicken teriyaki. Actually, hindi naman talaga siya parang chicken teriyaki, pero magiging chicken teriyaki na rin siya kasi eto pong nabili kong chicken is marinated na with chicken teriyaki sauce. Pre-marinated na siya from the supermarket nung nabili ko siya. So, mag-a-add lang tayo ng konting pampalasa sa kanya para medyo sumarap palalo. Then, medyo painitin lang natin yung ating pan para mag-saute na po tayo ng garlic natin and onion. Medyo maganda kasi nakabili na po ako ng stand. Ayan, kaya hindi na po siya nagsishake-shake yung ating video. So, ayan. Medyo mainit na yung pan. Mag-saute, we're gonna add our garlic first. Medyo mainit na yung pan natin. Ayan. Magpa-brown lang natin siya. Just to add color for our dish. Tsaka para lumabas yung aroma ng garlic. Box natin below. Para kung gusto nyo i-try out yung chicken teriyaki, my own version of chicken teriyaki. Para kayo naman po yung magluto sa bahay nyo kung ano yung magiging lasa. Kasi yung nabili kong chicken na yan is talagang marami siyang flavor sa supermarket. May pre-marinated na po talaga. Merong chicken teriyaki, merong fresh lemon squeeze, marinated siya dun sa isang pack ng chicken na ganito. Marami po siyang flavor dun eh. Pero try ko kako tong chicken teriyaki na yan. And then we're gonna add our onions. Yeah. Medyo brown na yung ating garlic. So yung onion naman. Yan. Let's wait until the onions becomes translucent para lumabas yung kanyang flavor. And sa mga future vlog ko, we're gonna try to cook some Japanese food para naman ma-show ko sa inyo sa mga dishes nila. Try din natin yan. So, pag-aaralan natin yan. And then, brown na yung ating garlic. And then, medyo translucent na yung ating onions. And then, we're gonna add our chicken. Dive in, chicken. Yan. Madali lang naman to. Gisa-gisa lang. Saute-saute lang. Maglagay tayo ng mga ilang dash ng black pepper. Ground black pepper. Ako marami po akong maglagay ng pepper kasi masarap po eh. Tapos maglagay na rin po tayo siguro mga 1 teaspoon of
garlic powder. Yan. Haluin natin ulit. Tapos mag-a-add po tayo dito ng mga 2 tablespoon of soy. Style adobo siya na hindi ko maintindihan. Pero hindi naman. Teriyaki nga kasi daw. Silver's 1 soy sauce. Pero hindi ko gagamitin yun. Mas masarap tong soy sauce ng ng Japanese soy sauce. Ito na lang po gamitin natin. Medyo salty kasi yung Silver's 1 soy sauce na galing sa Pilipinas. Nabili ko po siya sa Philippines. Ito pong soy sauce na to. So, 1 tablespoon. So, another 1. Kasi itong soy sauce na to. Masarap po kasi ito. Meron din kaming kikuman. Pero itong isa na to masarap. So, another tablespoon. Yan. Masarap po kasi yung soy sauce na yan. So, halo-halo lang natin. Mix them all together. We're gonna put half a cup of water. Para lang tayo magkaroon ng sauce. Yan. And then, kapag ka po lalagay ako ng pepper, lagyan po natin ng takip. And then, so wait lang natin yan hanggang kumulo siya. Okay naman po yung kanyang flame, yung kanyang apoy. So, syempre, kapag may chicken teriyaki, pag nag-chicken teriyaki ang mga Japanese, kasi meron silang specific teriyaki sauce dyan. Pero, hindi na ako bumili ng sauce. Kasi pre-marinated na yung chicken meat na nabili ko. So, in addition for that, lagyan na lang natin siya ng sugar. Para titignan ko kung ano yung magiging resulta. Kasi version ko nga yan. So, now, nakikita natin na nagbo-boil na siya. So, probably, maya-maya na natin siya i-open. Para kumulo, maluto siya ng maganda. Hindi pa po ako naglalagay ng salt. Kasi yung nilagay nating soy sauce dyan is Japanese soy sauce. Very light. Alam nyo naman ng mga Japanese when it comes to soy sauce, talagang hindi ho sila salty. Halos lahat ng natikman kong soy sauce dito sa Japan is hindi po talaga sila salty. Kaya etong soy sauce na nilagay natin is mag-a-add pa tayo later ng salt, ng iodized salt. Maybe mga 1/4 teaspoon na salt lang para lang kumapit dun sa lasa ng chicken natin. And lalagyan po natin siya ng dashi. Remember, nung last time na nagluto tayo ng veggies, yung dashi na pinakita ko sa inyo, eto po siya, diba? Yan, dashi. Color brown po siya. Color brown. Masarap po talaga siya kapag nilalagay natin sa mga dishes na niluluto. Masarap po. Baka naman, gusto nyo magpabili sa akin ng ganitong dashi. Later po, the next cooking session na gagawin natin, pakikita ko po sa inyo yung packaging ng dashi. Pakikita ko sa inyo, bibili po ako para malaman nyo na ganun, yun pala yun. Instead of using MSG, kasi ako may MSG rin po ako, eto, 'di ba? So, bihira lang akong gumagamit niyan kapag gusto ko lang. Most of the time, when I'm cooking some of our dishes here, eto po talaga ginagamit ko, yung dashi. So, makikita niyo po 'yan. Bibili po ako at pakikita ko sa inyo. Baka nga gusto niyo magpabili, pwede naman, pero kayo po ang bahala sa shipping fee nyo. Kumbaga, utusan nyo lang ako. Utusan nyo kung pumunta sa supermarket, kung anong gusto nyong ipabili, then go. Pero sa shipping fee, kayo na po bahala.
Kayo na po ang bahala din dun sa ipabibili nyo sa akin. Magpadala lang kayo sa akin ng kung anong gusto nyong listahan, bibili natin. Ganon. Ayan, nakita nyo na ang ganda ng kulay ng chicken natin. So, naa-absorb nyo na yung yung flavor ng garlic and onion. At saka yung mga nilagay nating spices kanina. Now, probably, I'm gonna skip to add the salt. So, instead of salt, gumamit tayo ng premium fish sauce. Parang masarap eh. Rather than to put iodized salt. Ito pong fish sauce na to is 1 tablespoon of fish sauce. Yan. Wrap. So, medyo haluin natin. Mix them all together again. Halo-halo lang. Yan. Ang sarap nito. And then, cover it again. Mag-like naman kayo sa channel ko. And, don't forget na mag-subscribe din kayo and mag-share sa mga videos na i-upload ko. Kasi, the more subscribers na magkakaroon ako in the coming future, and maybe who knows someday na marami na akong mga subscribers dyan sa Pilipinas, especially one day malay nyo magkaroon ako ng paraffol sa inyo, diba? Sino bang may ayaw nun? Kaya nga kapag nagkaroon tayo ng maraming subscribers, magpaparapol ako. That's a promise. Parang ang sarap ng chicken talaga. Grabe, oh. Oh, diba? Wow. Parang ang sarap niya talaga. Hindi lang siya parang, talagang ang sarap. Kasi version ko yan ng chicken teriyaki. Wow. And to add some flavor, we're gonna add 2 tablespoons of sugar. So, i-dissolve natin, i-mix natin mabuti para ma-dissolve yung sugar niya. We're gonna add 2 tablespoons of wash sugar. Ilalagay ko na lang po sa description box yung mga ingredients niya, guys, para later on, kung gusto nyo i-try yung pagluluto na meron ako, matatry nyo. Masusubukan nyo. Total, mura lang naman ang chicken dyan sa Pinas, diba? In any part of the world, mura lang naman ang chicken. Rather than to use pork or beef. So, this one, we're gonna add 1 tablespoon of sugar. Wash sugar po yan, kumbaga sa atin sa Pilipinas, segunda manong. And then 1 more. Yan. So 2 tablespoons of wash sugar. And then we have to mix it. Yan. Masarap po ito. Kasi ang nilagay nating toyo ay yung toyo ng Japanese soy sauce po. So, wow. And 1/2 teaspoon. At this moment, i-add na po natin yung ating veggies like carrots. Kasi medyo may katagalan maluto ang carrots. Di ba po ba? Di po ba? Guys, don't forget to subscribe to my channel, Ito, we're gonna add this carrots. Yan. Add na natin. Oh, mabango. Oh. Wow, may sauce pa siya. Kaya ang ganda. Tapos, yung dashi natin, hindi ko siya i-sprinkle.
Sarap siya, guys. Good. Oh my God! Oishi! Very good. The taste is good. My God. Sugar. In any kind of dishes na ginagawa natin o niluluto natin is nakakapaglabas po ng natural flavor ang sugar kapag kainad natin sa mga dishes natin. So, ayan. Napakasarap po. So, at this moment, okay na yan. Tsaka yung carrots natin, medyo okay na siya. Now, we're gonna add our green and bell peppers. Green and bell peppers, dive in. Ayan. Wow. Colorful po, diba? Very simple. Oh, ganyan lang. And then, all we need to do is to cover our pan. Cover our lid. Put